naman to. Tamba. Mahilab-hilab na. Hilab-hilab na. Laki na. Tambakol. Ayan, ang huli namin. 3 tanigi at 3 tambakol. Ayun mga kamandaragat, samahan ko yung aking pinsan sa paglaot ng ano. Ayan, paalis pa lang kami sa tabi. Naglalakad tayo ng medyo malayo. Ayun yung bangka na sasakyan natin. Ibang palakayan na naman. Ang hinuhuli po nito tanigi, tambakol, lasugi. Ayan. May ganito tayong palakaya mga kamandaragat, kaso ay nakabara pa. Kaya sasamahan mo natin itong aking pinsan kasi lalaot daw siya ng isa. Hindi naman pwede yun, kailangan nating samahan. Kaya ang aking pinsan Pogi, kaya nalaot ngayon. Ang lalaot. Start ko na. Kaya mga kamandaragat, alis pa lang kami. Sana makadali kami. Ayan mga kamandaragat, palaot pa lang kami. Sinamahan ko ang isa na ano, na bumalaot kasi nga yung kasama niya masama ang pakiramdam. Kaya sabi niya laot daw siya ng solo. Napakahirap po ito i-operate ng solo kasi napakahaba po nito. Kaya sabi ko sa kanya, wala naman akong ginagawa, samahan ko siya. Kaya kami dalawa lang yung magkasama ngayon, extra lang kumbaga. Ayan mga kamandaragat, labas ngayon ang tula dito sa amin. Malaki oh! Yan po ang titingahin namin mamaya sa aming lambat. Woo! Laki! Woo! Ayan mga kamandaragat, pang tuna naman itong sinamahan natin na palakaya. Dalawa lang kami ng pinsan ko. Gaarya na kami.
Ayan mga kamandaragat, katatapos lang namin mag-arya. Kalmang-kalma ang dagat. Sana ay bigyan kami ng isda. Siguro mga 9:30 namin itataas yan lambat. At yan, palubog ng araw. Yan ang piloto. Ayan mga kamandaragat, time check. 8:30. Hindi pa oras ng pagbata, kaya kung mapapansin ninyo, yung ating Mr. Pilot ay naglilibang. Yeah. Yung lalaro mo, Brad? Bawal yan. Naghihintay po kami ng oras ng pagbatak. Magbabatak siguro kami yung magtataas ng lambat ay mga 9:30. Kaya maya maya pa. Ganito lang po ang namin. Nasa sa inyo naman kung gusto nyo matulog. Pero kami, trip namin mamaya pantulog namin pag pangalawang baba na ng lambat. Para pagising umaga na. Yan. Ganyan po ang mga libangan. Isa lang po yun sa mga libangan dito sa laot paglalaro ng cellphone. Anong laro, Embrad? Baraha ba yan? Bawal yan. Yari kanya kay kay President. Dito lang to, dito lang. Paglibangan lang sa laot. Lang po. Ako nag-i-edit lang. Ilibangan ko dito sa laot. Ayan mga kamandaragat, mag-i-start na kaming bumatak. Time check. Anong oras na? Saan? 9:57 PM. August 17, Monday. Ayan. Shout out po sa may-ari ng Palakaya, kay Ate Ami at kay Berting. Shout out sa Shout out. nating uli. Extra lang ako dito. Yan mga kamandaragat. Start na kami na itaas ang lambat. Sana ay may laman itong isda. Yan mga kamandaragat. Parang may bumabagting Uy. Yeah. Gulyasan. Skipjack tuna mga mandaragat. First catch. First catch. Ayan mga kamandaragat. Tapos na kami magtaas ng lambat. Ayan. Isa lang aming nahuli. Ito lang aming nahuli Ayan. Salamat na rin dahil may nahuli kahit isa. Hindi kami luhaan masyado. Pag bababa po kami ng lambat, sana ay bigyan na kami sa pangalawang pagbababa, sa pangalawang pagkakataon. Ayan mga kamandaragat, na ibaba na ulit namin yung lambat. Bali alam na, talugan na ito. Babangon kami ay mga 4:30 or 5 para itaas ulit yung yung aming lambat. Ayan mga kamandaragat, matutulog na kami. Dito lang kayo matutulog sa kapiraso na yun tabi kami. Ayan. Good morning. Time check 5 AM.
Tataas na ulit namin ang aming lambat. Gabi po ay isa lang huli namin, napakaliit pa. Sana naman po ngayon ay bigyan kami ng maganda-gandang maganda-gandang huli. Yan, mag-start na po kami sa pagtaas ng lambat. Yan mga kamandaragat, may tumigas! May tumigas! Na ito na! Sinasabi ng inay! Dalawa dyan, mga kamandaragat! Biyaya ng dagat. Dalawang tanigi. Sama. Talaga, inaramdaman na naman tayo na Yes, meron na naman nadagdag. Yan natin sa ilalim. Tanigi. Tanigi. Mabas na pang tanigi. Bakbas mo eh. Dapat kasi nagkakaganyan nakakabukla sa pabantang ilalim pinipas sa pagkakatas. Pang tatlo na tanigi. Parang meron to ah. Hoy, bakol naman to. Bakol naman.
bakol. Ang pang-apat namin na huli. Yan. Apat. Ito ka lang. Naman, mga kamandar. Good. Bakol ulit. Boy ba? Di ba? Baklas na. Daling araw yan. Dito talaga sa bahuran. Ito ang agaptingan yan, ano? Ano na yun? Medyo po ano? Ito. Ayan mga kamandaragat, pang 5. Pang 5. Mahilab-hilab na. Hilab-hilab na. Laki na. Nabakol na. Nadulo. Balot na balot. Yan ang bagong tingas. Tumig ko. Talagang hindi pa rin na ano nabi-break. Ano saan? Sabi ko sa'yo kapon, hindi kayang baliin ano. Baliin na tayo pangin dyan. Pagkaroon mo ganun mamay. Hindi kayang baliin. Para pwede yan. Hindi kalo. Makakadiretso yata tayo sa iladuhan na. Ano kasama mo? Si Exit. Nilalit mo ako. Pang-anim. Yan mga kamandaragat, pang-anim. Bakol. Yan. Ayaw na namin pailaw sa dulo. Para sa daan. Thank you. Mga kamandaragat, 6 na piraso ang aking technique. Yan mga kamandaragat, naglilimas lang yung aking pinsan at kami uuwi na. Yan.
Yun yung huli namin, no? Huli namin 6 na piraso na ano, medyo malalaki ng isda, 3 tanigi at 3 din na tambakol. Ayan. May ganito din tayong palakaya mga kamandaragat. May mga trabaho lang yung ano, yung mga kasamahan natin na mga isda, kaya hindi pa nakakapalaot yung ating ano, ating palakaya na ganito. Kaya nag-extra muna ako dito sa ano, sa aking pinsan. Ayan ang huli namin, 3 tanigi at 3 tambakol. Yun. Yung mga kamandaragat, kararating lang namin sa tabi. Time check 8 AM. Ayan, taas na sikat ng araw. Wala. Nakahagip pa. Nakahagip. Sino? Rodel? 130 kilo? Ah! Ayos ano? Sabi na eh, sisimula na ang ano, atake. Ayan na! Dito na kami sa tabi. Ha? Sino? Kasama na naman yata ako sa iyo. Makakarga pati kami. Ang bida dito yun. Ayan mga kamandaragat, tawag na namin yung ano. Gusto mo itapon? Para ko itatapon mo. Buhatin mo na. Yun nga, bawat tumabasa eh. Inaakit ko nga si ano kahapon, jowa ni Janet. Ay, jowa, kaibigan ni Janet. Ayaw sumama. Oh. Pinapaapaalang ay. Pinapaapaalang. Isang pang-ulam. Sino kasama mo pagpunta doon?